Hello mga kalabitags and welcome to Sawangan Park Christmas Village. Ngayong gabi, opisyal nang binuksan ang Sawangan Christmas Village. At nagkaroon ng maikling programa para sa pagbubukas ng Christmas Village dito sa Sawangan Park located at Dapdap, Legazpi City. Hello mga kalabdabs! Welcome to my channel for today's vlog. Andito po tayo sa Sawangan Park dahil today po ang opisyal na pagpapailaw ng kanilang Christmas Village. Samahan niyo po akong maglibot dito sa Sawangan Park Christmas Village. Ngayong gabi, opisyal na binuksan ang napagandang Christmas Village dito sa Sawangan Park na talagang dinayo ng mga albayanos. Talagang napakaganda ng kanilang entrance at siguradong magugustuhan ng lahat ng mga bibisita dito sa Sawangan Park. So ito mga kalabidabs, kasama ko naglilibot dito po yan sa Christmas Village ng Sawangan Park. Of course, ang mga kababayan nating vloggers din as D4 South. Ayan, so, kompleto po sila ngayon finally mga kalabidabs. Si Ray, Big, JRN, dalawang JR. Evan. Ayan, so ito mga kalabidabs, sasamahan nyo kan maglibot dito sa napakagandang Christmas Village ng Sawangan Park. So kanina napanood po natin yung iba't ibang performance ng mga gumalo, no? Nag-perform kanina like Mariners, marching band, yung kaya fire dancers, and syempre intermission number yung from dating Pag-asa daw National High School. So yun, maraming salamat sa mga pumunta at nag-iisa dito sa grand opening ng Sawangan Park Christmas Village. Again with D4 South. So naman kami maglibot para naman makita kung gaano nga ba kaganda ang kanilang Christmas Village. So tara na mga kalabidabs. So pupunta na tayo dito yan sa Christmas maze na yan. Parang hahanapin nyo kung paano kayo makakapasok. Actually kanina, napasok ko na yan kanina. So since hindi pa nakapasok itong D4 South, so papasok ulit tayo dyan sa Christmas maze. Yeah. Hello. Hi. Di rin talaga nagpahuli ang Legazpi City pagdating sa pagandahan ng Christmas Village. Ang theme ng nasabing Christmas Village ay pagkamuot asin pagkasararo, tunay na diwa ni Pasko. Iba't ibang decorations ang inyong makikita dito sa kanilang Christmas Village. Una ay ang kanilang windmill with maze. Dito kailangan mahanap nyo ang papasok sa kanilang windmill. At isa ito sa pinakamagandang makikita dito sa Sawangan Park. Mayroon ding Christmas trees. At masasabi kong isa sa pinakamagandang Christmas trees na nakita ko. Mayroon ding giant jukebox na DVD set. Paron, gingerbread house, architect house, at giant Christmas balls. Siguradong mamamangha ka sa ganda ng mga kulay ng kanilang Christmas lights. Para sa mahilig mag-TikTok, mayroon ding TikTok stage. Talagang dinayo ito ng mga Legazpeño at ng mga Bicolano ang pagbubukas ng nasabing Sawangan Park Christmas Village dahil sa loob ng 2 taon na halos walang ganito activity ay muling nagbukas sa publiko ang Sawangan Park sa isang masayang event for Christmas.
Talagang best place ito sa lahat ng pamilya, magtutropa o maging magkasintahan na magbanding moment sa Sawangan Park ngayong Pasko. Di nyo na kailangan lumayo pa kung gusto nyo makakita ng magagandang Christmas Village dahil dito mismo sa Legazpi sigurado mag-i-enjoy ka sa pamamasyal sa Sawangan Park. So ito nga mga kalabdabs, kasama natin si Ren. Of course, syempre dito tayo sa Sawangan Park. And yung mga gusto kong pumunta dito, located po ang Sawangan Park sa Dapdap, Legazpi City. So ito yung malapit dito sa may dagat mga kalabdabs. And syempre, perfect tong place na to sa mga gustong mag-celebrate ng Christmas with your loved ones. Kung may mga jowa, kayo, perfect itong place na to sa may mga jowa. Yung mga walang jowa, pwede naman kayong hello sir! So yung mga walang jowa dyan, pwede naman kayo mamasyal dito mag-isa. Gaya ko, walang jowa. So yung mga kalabitas, napakaganda po dito sa Sawangan Park. So yun, kung gusto niyo pong i-enjoy yung ganda ng Christmas Village, ang punta na po kayo dito. At siguradong mag-i-enjoy po ang buong family, tropa, loved ones nyo sa pamamasyal dito sa Sawangan Park. So anong masasabi mo sa Sawangan Park? Sabi ko po dito ay maganda lang. So ano ba mga kalabdabs, sa panginihitan nyo, punta na po kayo dito sa Sawangan Park ay sigurado po ako na mag-i-enjoy po kayo sa mga magagandang decorations na nilagay nila dito sa kanilang napakagandang park. Again, dito po tayo sa Sawangan para maglibot-libot at syempre para ipagmalaki yung ganda ng Legazpi City. Again, so samahan nyo ulit ako mga kalabdabs. Again, kasama si Renz and of course the T4 South para i-explore ang ganda ng Sawangan Park. Best place talaga ang Sawangan Park sa mga gustong mamasyal, mag-banding moment, mag-chill-chill o mag-unwind. Kaya yayaan niyo na ang iyong pamilya, ang buong tropa na mamasyal dito sa Sawangan Park dahil siguradong mararamdaman niyo ang Pasko dito sa Legazpi City. Shout out kay Mark dyan na nagasid ki picture. So maraming salamat sa pagsama sa akin dito po yan sa Sawangan Park. Kaya sa mga gusto po pumunta para ma-experience ang ganda ng kanilang Christmas Village, yan, punta po kayo dito sa Dapdap, Legazpi City. Of course, syempre, yung mga hindi pa po nakapunta dyan ay punta na po kayo dito sa Legazpi para naman i-enjoy ang ganda ng kanilang Christmas Village. Again, sa mga hindi pa nakapag-subscribe yan, kung mag-subscribe sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pinutin notification bell para updated ka sa lahat ng videos na i-upload ko. So please don't follow me on my other social media account. This is Mon James D, ang vlogger, true lover. Ow, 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 ow. Yeah, bye! So bago na kami mag-goodbye, shout out na kay Sir, kay SG Cruz, and sa iba pang mga poging security guards and CI sa Metro Legazpi. Again, pakisupport ng kanyang YouTube channel and Facebook page. It's Kababaryo TV. Kababaryo TV. So maraming salamat mga kalabidab. See you on my next vlog. Bye!